Medicine kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Ugaliin kapanalig ang pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe ay mula sa Galatians chapter 6 verse 7 at ang nakasulat, "Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya." Nawa maisabuhay natin ang salita ng Diyos magpakailanman. Isang paalala mula sa Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan. Hindi na magtitis, hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs para maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya dito sa Doc Alternatibo, napaka-importanting masundan ang itinuturong gabay tungo sa kagalingan at malusog na pangatawan. Kaya narito po ang gabay sa mga pabalik-balikang ubo, sipon, lagnat, trangkaso. Konting pagbago lang ng panahon, nandyan na naman, sinisipon, inuubo, nagkakaroon ng lagnat. Itong gawin para mapalakas ang ating immune system. Umaga't hapon, pagsabay na inumin kahit na tag-isang kapsula lang ng Lagundi capsule, Immune Booster capsule, Malunggay capsule, Mixtin capsule, Squalene. Pagsabayin na inumin umaga't hapon tag-isang kapsula, paraan na mapalakas ang immune system at mabago po ang sistema ng katawan na hindi na madaling tamaan ng ubo, sipon, lagnat, trangkaso, lalo na sa panahon ngayon hindi pa pwedeng kukumpiyansa. So ugaliin na uminom ng, ulitin ko, Lagundi capsule, Mixtin capsule, Immune Booster capsule, Sodium Ascorbate capsule at Squalene. At yung tubig na iniinom, haluan nyo ng fulvic mineral, then magnesium ascorbate. At least 8 to 12 glasses a day ang mainom para maayos ang blood circulation ng katawan. Gawing pang-almusal at pang-merienda naman ang pagtimpla at pag-inom ng Best Milk at Vitamin B Complex Powder. Araw-arawin nyo na yan, umaga't hapon, at kasabay ng pag-inom ang pagkain ng mga salad na gulay, prutas o nilagang kamote, nilagang patatas ba, para busog ka na, malakas pang katawan, tumitibay pang immune system, at patunay sa sinasabi natin na natulungan, nakaangkin ng malusog na pangangatawan dahil yung mga tinuturo ay talagang naging parte ng buhay niya, araw-araw ginagawa. Narito po ang panayam sa kanya. Papasalamat ko sa Doc Alternatibo at sana ho ay magpatuloy pa hanggang walang hanggan. Sir, bilang member, paano po ba kayo natulungan ng Doc Alternatibo? Malaki dahil dati may inom ako ng synthetic na gamot. Yung makilala ko ang Doc Alternatibo, hindi na ako umiinom. Malaking tulong sa akin ang Fulvate
at saka yung iba pang mga produkto natin. Maraming salamat po. Sir, kung ikukumpara mo noon, ano po ba yung pinag-iba ng inyong pangangatawan at kalusugan po ngayon? Malaki. Dati kasi, pag uminom ng scientific, may nanghihina. Nung natagpuan ko ang Doc Alternatibo, lumakas ulit ako. Nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili ko na may gamot pa pala yung aking nararamdaman. Sir, maraming salamat po. Ano po ang pangalan, edad at taga-saan? Ako po si Boy Montañez, 58 years old, taga San Jose, Batangas. Yan ang patunay na matulungan kayo kung paano alagaan ang malusog na pangangatawan. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch sa pamember sa One ASAP Movement para may magamit agad yung mga simpleng iniinda, yung mga nagsimulang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, nagsimulang humihilap ang sikmura, palpitation ng puso, masolusyon agad within 4 days pag nagpamember dahil may magamit na pre-product kit. Ang membership fee 1,350 pesos at gagabayan kayo dyan sa branch kung ano yung mga dapat gawin, sundin na makatulong depende sa iniinda nyong karamdaman. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo kung ano yung mga dapat gawin, sundan tungo sa kagalingan. Kung nag-maintenance medication na ng synthetic drugs, sundan mo na ang cleansing program para mahinto na safe at maiwasan ang posibleng komplikasyon kundi pabalik ang healthy, malusog na pangangatawan. Pero kung may komplikasyon na, kailangang masundan din ang Natural Megadose Vitamin C IV. Ito yung paraan natin dito sa Doc Alternativo na masolusyonan ang iniinda mong karamdaman, lalo na sa mga hindi lang dalawa yung maintenance medication araw-araw, mahigit pa, hindi lang isa yung sakit, kundi 2, 3, 4 o nagsimula ng magmanas, agapan mo na at prueba sa sinasabi natin na kagalingan. Narito po ang nag-undergo sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Salinda, Salamera. Ako po ay dating diabetic patient. 6 years po ako nag-maintenance ng gamot. From diabetic, high blood, tapos komplikasyon sa puso, arthritis, rheuma. Namakiyaw po ako ng sakit. Pero sa awa po at tulong ng Diyos, okay na po ako ngayon. Pati po katawan ko ngayon healthy na. Dati rin po abnormal ang katawan ko, mataba. Wala po nung itinigil ko lahat ang gamot ko ng synthetic drugs na ang ipinalit ko po ay vitamin C, combo cleansing, saka po yung lahat ng vitamin ng Doc Alternativo. Ngayon po malakas na po ako. Wala na po ako nararamdaman na kahit na anong sakit ko. Wala na rin po akong maintenance. Ang iniinom ko na lang po mga gamot ngayon, lahat po ng vitamin lang po ng Doc Alternativo. Yun lang po ang aking masasabi at kung kayo po ay may nararamdaman na kagaya ng aking nabanggit, huwag po kayong magdalawang isip. I-try nyo po. Talaga pong hindi yung po masasayang. Yun lang po ang aking masasabi. Salamat po. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Ma'am Rosalinda sa Alamera mula dyan sa Isabela ay sabi niya na makyaw ng sakit noon, pero matapos sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV, ngayon bumalik ang malakas na pangangatawan. Wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Kung ano yung mga tinuturo natin dito sa Doc Alternativo ay talagang sinundan niya at sa loob
loob ng ilang taon, napatunayan ang malusog na pangangatawan. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan tungo sa kagalingan para maintindihan ang mga itinuturo natin dito sa palatuntunan. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch at magpa-register in advance dahil may limitasyon ang pwedeng makadalo sa seminar po natin. At pag nagpa-register, meron na kayong libre na isang box ng mixed in herbal coffee. Libre na ang check-up and counseling. Libreng healthy snacks. May libreng ballpen at notebook para maisulat yung mga matutunan po ninyo. Libreng inom na rin ang mixed in herbal coffee. Libreng patak ng eye solution sa mata para sa nanlalabo ang paningin, masubukan agad. At libreng patak din ng Fulvic Mineral, magdala lang ng 1 litrong tubig. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Miyerkules, May 31, nasa Lopez, Quezon Province Branch, Sara sa Iloilo, San Carlos City sa Negros, Sugod sa Southern Leyte. Ako naman inyong makakasama dyan sa Cagayan de Oro City Branch. Nakaschedule din sa Buog sa Zamboanga, Sibugay at Midsayap, North Cotabato Branch. Sa Sabado, June 3, ako po ay nandyan sa General Santos City Branch magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din sa Kiamba, Sarangani Province at Tagum City, Davao del Norte Branch. Pag-usapan po natin sa seminar ngayong June kung ba't napaka-importanting kumain ng munggo, bean, soybean para walang mag-develop na arthritis, lalo na sa mga tinamaan ng arthritis, para maangkin ang kagalingan at hindi pabalik-balik yan. Kaya para hindi malito, daluhan ang nakaschedule na seminar ngayong buwan ng June at ngayong Sabado, June 3, nandyan po ako sa General Santos City Branch. Nakaschedule din sa Kiamba, Sarangani Province at Tagum City Branch. Pagka June 5, Lunes, Katbalugan sa Samar Branch. June 6, Martes, next week, Lipa City Branch. Pagka June 7, Miyerkules, Nabalbiliran at Zamboanga City Branch. Pagka June 8, Huwebes, nandyan sa Ormoc City, Leyte Branch. Pagka June 9, Biyernes, nandyan po ako sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Ipil, Zamboanga, Sibugay Branch. Pagka June 10, Sabado, nandyan naman ako sa Pasay City Branch magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din sa June 10 dyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija Branch, Surala sa South Cotabato, Davao City dyan sa Matina at Digos City ang main headquarters sa Davao del Sur. Pagka June 11, Linggo, nandyan sa Cubao, Quezon City Branch. Pagka June 12, nandyan ako sa Baguio City Branch. Pagka June 13, nandyan naman ako sa Lawag City, Ilocos Norte Branch. Nakaschedule din sa Balanga City, Bataan at Calbayog, Samar Branch. Pagka June 14, nandyan po ang seminar schedule natin sa Bigan City, Ilocos Sur Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance para libre na ang check-up and counseling at priority ka pagkatapos ng seminar. Basta magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. Sa mga hindi member, magpa-member sa One Asa para maka-avail sa mga pa-promo, lalo na ang buy one take two promo during seminar day. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo.
Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. A to J Commercial Corporation is now hiring. Open position, branch manager and staff. Qualification, excellent in communication skills, negotiation, and prospecting skills. Attained at least college level or college graduate with self-confidence and pleasing personality. Motivated and can deliver results with less supervision and willing to be assigned in Luzon, Visayas, and Mindanao. Interested applicants may submit your updated resume and application at HR Department at Prime Hotel, Barangay Tiguman, Diga City, or nearest Doc Alternativo branch. Or you may call at 0970-607-0266 for more details. Apply now! Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Libo. Pinakaunang tanong dito sa hotline tungkol sa sili. Napakinggan ko po last program ninyo kung pwede ba akong uminom ng sili kahit hindi pa nag-undergo sa cleansing program. Hindi talaga okay. Kung damihan po ninyo, okay lang yan, pang-appetite, pampagana sa pagkain. Pero kapag nilunok nyo ng maramihan at kasabay ang kanin at ulam at hindi naman kayo healthy, kasabay po nito ang pag-absorb ng lason dahil ito po ay may capsaicin na mainit. Ang init po ay nagpa-warm up ng dugo at especially ng lining ng small intestine at papasok po kasabay ang toxin. Kaya hindi po maganda mga kapanalig kung hindi po tama ang material na pumasok kasabay ng sili. Kaya sundan po ang nakasulat. Yun po ang susundin upang matyak na kayo po ay gagaling at huwag mag-eksperimento gamit ang sili o ano pa mang sangkap na sa tingin ninyo ay makakabuti. Pero hindi po kayo sigurado. Ito naman, Doc Ed, itatanong ko lang, arthritis po ang problema ko at magtatlong araw nang hindi makalakad. Pero ba't parang nagmanas yung talampakan ko hanggang paa na? Kasi yung arthritis ay immune system defects o hindi kayo kakulangan ng nutrisyon or depekto na rin ng kidneys. So kung ang kidney ay may problema, siyempre, apektado din ang mga buto, no? Kasi ang kidney ang source ng essence of life. So, pag bumagsak na ang kidneys dahil sa kaiinom mo ng pain relievers, siguradong manas po ang inyong aabutin dyan. So, you need to change your life as soon as possible by changing the right formula. At sana'y huwag kaming mahuli kasi ang katawan na nang gagamot, pag nahuli na, ay mamamatay talaga. Effective nga ang formula ng Doc Alternativo, pero kung ang katawan na hindi na kaya, the body will refuse it, then the body will die. Kaya habang earlier pa, wag sobrahan, wag pabayaan, wag kukumpiyansa. Dapat agapan kaagad. May formulang nakasulat, uminom ng buko juice na mayroong full big minerals, nakasulat po ang volume at dami, depende po sa kondisyon ng pasyente. So, ibig sabihin nito, Doc Ed, yung arthritis niya lumala na, nagkakomplikasyon na pag ganito yung nangyari sa kanya. Malala talaga, no? Kasi tingnan mo, normally walang manas ang kidneys, ang paa, ang kamay, ang ulo, ang mukha ng taong healthy sa kidney. So, kailangan po natin talagang alamin kung ano ang dahilan, bakit nagkaganito. Is it dahil sa kalungkutan? Dahil nakaka-apekto din po ito ng kidney or chemicals na nainom o maling pagkain.
like karne at kumain ng white rice. So we need to know, and then we need to address the cause. Then we have to provide the right nutrition, the right material for energization, the right reprogramming system para po tuloy-tuloy ang recovery, hindi lang temporary. Ang iba kasi, Chief Fidel, temporary lang. Gumaling ng 1 linggo, babalik na naman after 1 week kasi hindi po kasi sila na-reprogram. Ibig sabihin, hindi nasanay sa bagong pamamaraan ng healthy lifestyle. Merong nagtanong, Doc Ed, ang brain tumor masolusyonan pa? Absolutely yes. No, absolutely yes. Depende sa laki, depende rin sa pagsusunod ng kliyente, depende sa kaniyang belief. May power kasi ang ating paniniwala. May power kasi ang ating emosyon. So kung meron ang tao sa tamang emosyon na kaniyang sinunod, kasi tinuturuan po natin sila upang magkakaroon ng reprogram ba emotions, then absolutely magkakaroon ng total recovery sa utak. Isa sa tanong dito, Doc Ed, nagkaroon po ako ng hypertension na nagkakomplikasyon sa puso ko at kailangan ko daw ng heart bypass. Ano po ang maipapayo ninyo sa akin? Sundin po ang good for the heart na formulation. We have a formula for that. No? For rejuvenation, kami po ang magbibigay sa inyo ng eksakto monitoring para tama ang papasok, tama ang nutrients na papasok, tama ang reprogramming na masusunod. Puntahan po ang pinakamalapit na Doc Alternativo branch sapagkat it's not easy to give a recommendation na hindi po natin nakita kung gaano kasimple, gaano kakomplikado, gaano ka easy ang sitwasyon. Isa sa concern dito sa hotline, Doc Ed, nag-undergo na daw ng vitamin C IV at okay naman daw ang resulta, ang maintenance niya raw ay nahinto na. Ang concern niya lang dahil but mataas pa rin ang creatinine level ko, may iba pang paraan na mapababa at mahinto ba talaga ang dialysis ko? A lot of experiences already, no? Kailangan nyo lang baguhin yung pag-iisip sa creatinine. Dahil alam nyo, itong creatinine is a byproduct ng protein synthesis ng katawan. Yung kasing ginamit ng conventional medicine to detect if your kidney is healthy or not. Yung Doc Alternativo, iba po, kaya hindi kami naka-angkla dyan sa creatinine level. Maliban na lang kung yan ay requirements ng employer ninyo. No? Pero kung personal yan, do not anchor your health with creatinine level. Para bang, do not anchor your diabetes with your glucometer. Kasi nga, it's not really accurate, I'm telling you. It's not really accurate. Yung katawan mo, may mga indicators yan. Yan ang accurate. Halimbawa, kung nakakaihi ka pa at wala kang manas, hindi sumisikip yung dibdib mo, huwag kang mabahala. Kahit gaano kataas yung creatinine mo, you are normal. Very normal. Pero bakit ang taas ng creatinine ko? I'm sure, baka sira yung creatinine mo. Hindi ang katawan mo ang sira. Bakit mo iniisip perfect yung machines nila? No, it's not true. Kahit pag-aralan ho ninyo, 50% ho ng hospital tools hindi ho accurate. Kaya nga, binago-bago yan eh. Ginamit lang yan, tools, but it's not perfect, it's not accurate. Who is perfect? Obviously, your God, our Creator. Tingnan mo kung healthy ka, malakas ka, mararamdaman mo naman yan. Ay nga, do not rely on external testers. Dahil taong gumawa, posibleng masira, di ba? Yung nga katawan natin, Diyos ang may gawa, nasira nga, di ba? How much more yung gawa ng tao? So, ibig ko sabihin, all you have to do is to be aware na yung creatinine level is not the only way to detect. Baka nagkamali. So you have to do the counter-checking. Pansinin yung pagdumi nyo. 3 times a day or more ba? Nakakatulog ka pa ba ng normal? Pansinin nyo, hindi ka ba nagmamanas? Nakaihi ka ba ng normal? Look, these are indicators that you are healthy. Wala kang dapat ikabahala. Pero kung mataas creatinine, nagmanas ka, or hindi ka na makaihi, sumisikip na yung dibdib mo, sigurado, kahit kunti lang yung creatinine mo, may sakit ka talaga, yan ang malinaw. So, do not be blinded with creatinine level, my friend. Or else, you will become a victim of dialysis for life. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition ninyo at maturuan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV tungo sa kagalingan. At dagdag pa na prueba na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang one-on-one interview sa kanya. Ako si Trinidad J. Marbillan na taga Siargao. Sa ngayon dito na ako nakatira sa Taguig. Nung malaman ko ngayon doon sa
nagbukas ako ng radyo, narinig ko ngayon itong kwento ni Doc Alternatibo. So ang ginawa ko, pumunta agad ako sa Cubao, hinanap ko yung address na yan. So mula noon talaga hanggang ngayon, hindi na ako naghalo ng ibang gamot. Bago kayo nag-Doc Alternatibo, before, ano po ba ang inyong mga nararamdaman? Ang nararamdaman ko talaga rin noon, lagi mahapdi ang tiyan ko. Tapos pag dumighay ako, sobrang asim, talo pa sa yung kalamansi. Super asim talaga, sabi ko, ano kaya ito? So, nung nag-Doc Alternatibo po kayo, kumusta naman po ang mga pagbabago? At ano po ang inyong inavail? Ko lang lagi yung fulvic mineral. Tapos sa almusal ko, yun lang, B-complex. Sa tangha, 2 bisis lang ako nakain ng kanin, tapos brown rice pa ako. Kayo po ba nag-cleansing na at nag-vitamin C na din? Nag-cleansing rin ako, vitamin C, parang 10, naka-10 na yata. Sobrang dami na. Oo. Awa ng Diyos naman din. Ito, hanggang ngayon, malakas pa rin na tuhod. Wow. Ilang taon na po kayo na gumagamit ng mga produkto or member dito sa Doc Alternatibo? Nasa mga 12 na siguro talaga. Anong masasabi niyo po sa mga nanonood na may katulad niyo din na sakit or gustong maggamit ng mga produkto ng Doc Alternatibo? Subukan niyo, pero wag lang subok, totoo talaga. Ako ito hanggang ngayon, awa ng Diyos. Maraming salamat po at ulitin natin yung inyong pangalan, edad at taga saan. Trinidad Gloria Marbilla na taga Siargao, tapos may permanenteng tirahan na dito sa Taguig City. Ilang taon na po kayo, ma'am? 78. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan si Ma'am Trinidad Marbilla mula dyan sa Taguig. 13 taon na dito sa Doc Alternatibo na sumunod at napatunayan ang malusog na pangangatawan. Yung mga iniinda niya na solusyonan matapos sinundan ang cleansing program at 10 bisis na nag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV. Kaya wag mawala ng pag-asa kapanalig. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar para maintindihan yung mga itinuturo natin dito sa palatuntunan na kagalingan. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell.
Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternatibo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternatibo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternatibo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapaltan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Denlagan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternatibo. Dito po sa Doc Alternatibo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan. Saka makakaiwas po tayo sa mga sakit dahil sa pag inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaki yung tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bicutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmi-maintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmi-maintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estancia, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternatibo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternatibo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternativo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapaltan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Delagat. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternativo. Dito po sa Doc Alternativo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan. Saka makakaiwas po tayo sa mga sakit dahil sa pag inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaking tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bicutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmimintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang pressure ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Stanza, Legazpi City.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Creek of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Creek of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternativo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapalitan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Denlagan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Creek of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin din nasasaktan, ang puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangal,
naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha mababayaran mo. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibaba naman. Ibaba naman. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Ayoko sana na ikaw ay mawawala, mawawasak lamang ng aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka? Lumayo ka man ay maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, nami-miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Naninibago ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Nanilibago ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, nami-miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Ayoko sana
sa'yo, tunay at totoo. Sintamis ng wine, sintatag ng sunshine. At tunghayan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silakbo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. masdan mong labi ko, nauuhaw sa iyo. Sinta, Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silakbo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. Masdan mong labi ko, nauuhaw sa iyo. Sinta, Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silakbo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silakbo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan.